Kita ba? 8:52. 8:52 ng umaga. Biyahe muna tayo. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Sometimes I can't breathe, so effortless. Nice. Nice timing. Arigato, Oni-chan. Good time. Good timing. Puno kasi puno dito. Dito na parking is kuan siya. Gamay lang ba? Maliit lang. Good timing tayo. Diyan tayo bibili ng mga chocolates. Don Quixote. Dikis. Oh, dikis siya Okay ka? Di mo. Ano garay? Okay ka? Para sa aking sister. Request niya. Here. Padiso. Ano naman siya? Nice siya. Pero mahal. Hanapin mo ang baligya. Kuroy huga okay ta sana to. Bili kami ng bago ni Kuroy. Kuroy brown di. Bruno. Tas yung pantaas at saka yung palitan ba. Marami na siyang mga kawai. Nindot ho. Kuroy nambong pa. Kuroy. Si banana. Ito lang yung bahay natin. Single. Kuroy. Pag 38 ko. Peripin gagawin ko. 38 na siya. Ay. Ida. Mama ba? Pusta tayo, pack up. Ala. Oh my goodness. Pabili na naman tayo ng marami, no? Isa. Ala. Kagugot na natin. Yan. Isa. Ayan, kulit natin. Napabili tayo. Kunti-kunti, no? Paunti-unti. May na lang. No. Tapos na tayo sa Don Quixote. 1 million na naman yung gasto natin, no? Mainit na siya. Kanina is koan. Medyo malamig. Ngayon is mainit na. Ang init sa koan sakyan. Nitori, ikitay na no nito. Nitori po ka. Nang ka-blender.
blender kao type pa ano. Bukasang ga blender ga hushi da. Nani? Blinda. 何それ Ano, juice to kasukuro. あ Mata kondo di. Rainen. Rainen. Pauwi na tayo. あ、そうじゃなかったか Blender wala. Oh, nai na. Nice sweeter na siya. リサイクルあるんじゃん Hi! Dito tayo sa Nitori. Okay. Tingin-tingin lang ba? Window shopping kami. Lumabas kami ngayon kasi ano, nindot ang panahon ba? Mga furniture to dito, mga tumudat. Nice kay dire eh. Kung na, meron kang pera. Pasok na tayo. Nitori heaven sa mga wifi, heaven sa mga wifi. Pasko na sa kanila oh. Christmas, Merry Christmas everybody. Ano, nice kayo oh, ang skoan set up. Hello, not ani oy owl oh. Owl, natuwan. Owl. Nice kayo, no? Nakaway na pa. Merry Christmas! Ito yung mga design. Oh, isabit mo sa Christmas tree. Oh, mga nice kayo. Meron pang Christmas tree. Ayan. あ、入った Hindot kayo. Go. Maganda siya. Kimochi. Mga carpet. Oh, nice picture. Fuwa-fuwa. Fuwa-fuwa. Ito para sa paa. Hala. Turing ko. Ari, hugay. Ito, para sa paa. Pasok mo yung paa mo dito. Ah. Ito din, oh. Ganun. Parang sampuan. Fold. Extension. Sorry, may tiro pa. Na di mo na mao-pa, oy. Sana. Iyo, papabiton ni Naro yan. Good night, everybody. Tulog. Buntag na. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Gumang Q singing. Sometimes I can't Nice for you. Pero, stand up ka ng mga video. Kung i-fold ni mo, ano na siya? No, gagamit. Nice kayo, Jumang. Kung sa Pinas pa, siya is mga party. Wow, nice kayong sit up nila. Okay kayo. Nagpilan. Dah, din. Kariwa. Nice kayo, no? Ching, luto ka. Open the grill. Wala, siyaw. Luto. Chung. No, mahala sa daan ng mga tumudatsi, oh. Dollar sad. May pangkuan. Bar. Nice kay white bo. Oh. Po ka dyan.
Inam-inaw mo. No mo. Then, dining table. Wow. Listen. Magaganda yung ano ba? Kaha. Pang Pinas ba padala? Next time na lang, hindi kaswildo na to. Balik tayo dito. Ito din. Come on. Ano rin siya eh? Remove. Ano? Dirito. Ito. Tori Center. May nagbas din. Dayuhon lagi ni diri mga kumadatsi. Tungod sa yung mga fish nila dito. Fresh from the sea. Maraming tao kumakain sa labas. Kahunyo, humot, sinugba. Inyoy na. Ito oh. Kutsi pa. Pwede makakumain dito. Fish market nila. Oh, mga buki pa oh. Diba mga crab. Holoy. Nimuhin ka ko yun. Mga fresh na sila oh. Mitsu ka? Mitsu kore? Katulo na kung laway ba? Paluto mi ani mga kumaluto. Set na siya. Singgo hakin. 1,500. Kailan siya? 1,500. Mga kuaan siya. 700. Ay, wait. Tara. Panis siya. Crab. Crab ball. Yung gi-order nato kanina is giluto pa 30 minutes pa daw yung antayin. Ito muna. Lami. Nakantaw. Bumili kami ulit ng crab ball. Ito is koan fish. Sarap siya dry. Mangketa. Ito tumigay, arin na. Ito na yung food natin. 30 minutes. So, may kanta yun. Squid. Korewa? Nantayo pa? hotate. Kai-chan, hotate? Hotate. Hotate dyan na yun. Naka... Ano Ano may kailaan. Kari kay katong hotate. Yung shell ba? Kari, kinason man tingay ni sa to. Kari, uwishi di pa. Na yun, octopus, taco, kani. Kari pa? Ebi to, ano, ika. Yung ano siya, ang aji nito, si aji, ang flavor ba kay kuan? Amakaray. Ano,
sweet nga parat-parat. 우유 같다. 네, 이거 아주